kayo? Uy! Yan o, Uy! Ayan, magandang araw mga kagamba. Andito si Alab Spider, si Kasundo. Siyempre, present si Happy Man yan. Ayan. Ayan. Huwag ka nang sasayaw Happy Man, magiging careless whisper na naman. Ayun. So, mayroon kaming laban ni Alab Spider. Shoutout muna pala kila Justin Gasper. Gaspar pala, Gaspar. Hindi ka marunong basa. Pinagtan mo na agad, ha? Frederic Camacho, Street Fighter, Melvin Bautista, The Hunter PH, Joyce Mayo, Ren Erwin Humilde, James Pantonial, Limuel Borer, Harvey Paterno, at si James Unasan. Yan po. Magandang araw sa inyo. Happy viewers sa inyo, mga subscriber natin na nagpapa-shoutout. Marami pong salamat sa inyong suporta lagi. Suportahan din natin to si Happy Man, saka ito si Alab PH, kasundot. Yan. Walang sundutan. Yan. So mayroon kami papalaban yung sa akin, Samon. Ayan. Ang lakas ng loob, lalabanan yung Samon. Oo. Ito kasi, kaya ilalabang ko to kasi kasama to sa Giniriudan. Ayan. Ito yung tumalo sa gagamba ni Happy Man. Iyon, no? Aba! Ilapit mo ng konti, ilapit mo Diba? ng konti. Tinalo pala Oo. ng tinalo niya Oo. pala gagamba Ilang ko. wins yung sa'yo nun? Nung tinalo na ito? 11? Hindi, iba yun. Ay, Takas iba, talaga iba, yun iba, eh. iba. Nakakatakot yun eh. Namatay nga yun. Itong sa akin, one loss. One Ayan, may loss. katis pa sa likod. O, ayan. Sino nakatalo naman yan? Si Happy Man. Ay, ito. Ito yung tumalo kay Excuse me po. Happy Man. Ito yung tinalo ni Happy Man. Oo. Kaya, Ibig sabihin, tama na nandito tayong tatlo. Ayan, o, may puti likod. O, ayan, o. yun pala yung may Ayan, tama. Okay. May piklat na. Tutuluyan ng akin yan. Ayan. So, ako naman nahahawak ngayon para madaya ko. Ang lakas ng loob ko eh. Ayan, ayan. O. Ayan, ito yung kanya, kay Alab ito. Alab Kasundot. Ayan. Malakas ang loob. Mukhang maganda magiging laban ito. Malakas ang loob ng Oo, kasi gagamba parehas natin. babae ito eh, kaya napakaganda. Tsaka nito. involved si Happy Man, parehas. Ay, ganon. Oo. Oo, paharapin natin. Ang laki po. Oo. Parehas. Ayan, yan na, yan na, yan na, yan na, Pero yan na. parehas malaki oh. Uy! Yan o, nagdagdag. Boom! Nakipagbigaan. Uy, nalaglag. Nalaglag yung kay Nalaglag yung Kaalab. natin pero sugatan sa kanya. Pero parehas malaki oh. Uy! Yan o, nagdagdag. Nalaglag yung kay Kaalab. Naglaban. Pero ang Lumaban maganda eh. na naglaban ng ano, Ayan, bingkong na yung isang braso nung kay Kasundo. tinamaan sa paa. Oo. Tinamaan sa bahay. Iba talaga ang samon. Pero ang ganda Yan. ng laban. Oo. Wala na, hindi na siya pabalik. Pero papalagyan. Oo, sinabi mo eh. Ayan, no, pabalik-balik nga siya. Iba talaga ang samon oh. Oo. Bili na kay tatay samon. Ayan. Galing, magaling. Oo. Oo. Wala na. Wala na. Pero pumalag siya sa pigaan no. Oo. Wala pero hindi niya kaya. Sayang kung naunahan niya yung ano doon, sa pigaan yung salmon. Ah. Atlas yan. Oo. Yari. Biruin mo yung tinalo ni Happy Man, tinalo yung akin. Oo, ayan, no. Ayan, no, may bataan na siya. Ano ba yung lumaban sa'yo niyan? Iyon, no. Ayun Iyon, na. no. Sabi, Iyon, no. Pinas lang na. Iyon, no. Iyon, no. Pinas Uy, lang oh. na. Pero Oh, pumipigay bumitaw. sa'yo. Umigaw, oo, Nakakatis siya, nakakatis. pumalag din. Pumipigay normal na gagambas. Ano ba yung lumaban sa'yo niyan? Iyon, no. Ayun Iyon, na. no. Sabi. Iyon, no. Pinas lang na. Iyon, no. Iyon, no. Ah, nakakatis siya Oo, sa oo. samon. Normal lang eh, pero Oo, pumiga, ano? nakakatis siya sa samon. No, ayan, no, baluktot Ay, na lang. baluktot din yung kamay ng kanya, oh. Umina rin, umina. Oo, nanghina yung samon ko. Umina din, oh. Oo, ayan na. Siyempre, papalag din, may Oo. pangit yan eh. Oo. Sabi ko naman sa'yo eh. Umina kay Master. Oo. Pero Wala na, lasing na. Oo. Wala na. Hindi niya Wala na. nasaputan, hindi niya nabalutan. Pero baka sakaling mabilutan. Ayan. So, yung salmon, no? Ang galing ng laban. So, abangan nyo rin po yung laban Oo. namin ng salmon kay tatay sa Oo. content ko. Lakas din na pigaan nun. Oo. Talaga pumalag yung Oo. mga gamba nating... Wala na. Tingnan natin. Mga giniriudan. Parehas na silang nangihina. Ayan, kailangan nila ng gatas para lumakas. Ayan. Wala. Iyon, Uy. muntik pa niyang muntik mabali yung stick ah. Wala na, tumba siya. Kanina nakapagpigaan siya, nakapagpisilan siya, eh, no?
Oo, ayan. Nabandiraan ngayon ano eh. Sabi ko sa iba talaga pag malaki ang tiyan, pag Salmon, makatisan siya, medyo matibay. Pero Oo, no? hindi Oo. na masama. Lumaban ng ano eh, ng maganda eh. Oo, normal Yan, na gagambay. oo, Pero ano, naawakan na bihira naman yung pala, ano, oh. no? Pumipiga talaga. Oo, Hindi na yung pumipiga na nadali na gagamba. naman yung bandera niya, yung bataan niya. Ayan. So talagang ano. Ayun, no? Oo. Napakaganda kung bilutan sana. Kakain na naman ito ng isa. Oo nga, ano. Kaya lang, hindi niya mabilutan dahil pumapalag din yung atin eh. Oo, Bandera na talaga, gagaling pa ba yung bandera baba. nito? Di, bubuka rin yung atin pagka na yun, nasakman. Oo. Kaya lang, bibitaw yun dahil Nakadalawa nga siyang hawak kanina eh, bumitaw dahil Oo. nakakatis din siya eh. bandera din yung kay tatay eh. Oh, bandera na yung akin, oh. Ayan, oh. Oh, wala na, May nagano na. bataan na rin, oh. May bataan na rin, no? Oh. At least pumalag. Yun ang Oo, maganda parehas doon. na sila may bandera, parehas na rin ang lakad. Oo. Ayan, tingnan natin ulit, baka magkakabilutan na. Oh, Wala na, kusang nalalaglag na ito. Bahala, Kusang nalalaglag na, sabi nung gagamba niya, bahala na, kahit saan ako malaglag. Ano na eh, masyado nung malaking katis niya eh, no? Oo. Pero pumalag ng dikdikan, di ba, Happy Man? Oo. Ayan. Aha. Yan. Wala na siya. Wala na. Wala na. So, Knockout na, declare na knockout. natin ito mga kagamba. Ayan. Nanalo tayo. Itong kanyang masbate versus asamon. Yan. Yan. Nakikita nyo si Happy Man. Sumisinyas. So, yan. Papagalingin Papagalingin natin to, papalakasin natin ulit. Palakasin mo ulit yan para sa salmon ulit na isa. Oo, ang lakas nito, yo. Oo. Pero, Ayan. at least, ano, kasi malaking karangalan nyo kasi nabandirahan yung kay tatay. Oo. Makakurot man lang eh. Oo, ah. Ano, pero kita nyo yung kanina, nakita nyo yung pigaan kanina. Ayan, ayan, pigang-piga yung mata ni Happy Man. Ayan. So yun mga kagamba, tuwan-tuwa si Happy Man dito. Ayan, Gwapong-gwapo siya kasi dito sa bagong cellphone niya. Ay, siya bagong cellphone ko. Shoutout po sa bagong cellphone po ni Master Ayun. Mendo. Bagus. Iba na talaga kapag artista ka. Ayun, Oo, bagong artista. utang. Lagi ko po pinapanood yung yun sa I Wonder, I Wonder TV. Kahit nire-replay mo lang, no? I wonder, lalabanan ng mga gagamba. Mahusay, mahusay. Ayan. Ayun, so yun mga kagamba, huwag natin kakalimutan suportahan tong dalawa na sa tabi ko. Kasundot, Alam niyo Alan na yan. Spider. Isang sundot, isang happy. Ayan. Sa sundot, isang happy. Maganda kong pinagpula. Ayan. So yun, hanggang doon lang mga kagamba. Marami pong salamat. Bye-bye.